Para sa mga kapwa kong senior citizens, alam niyo bang may mga benefits na napakadaling i-avail gamit ang Senior Citizens ID? Sa Expanded Senior Citizens Act, ang Pilipinong 60 years old and above ay may karapatan sa 20% discount at exemption sa VAT sa mga medical care expenses nito, sa transportation expenses nito, at sa food and entertainment expenses nito. Kung may ibang promo ang establishment, maaari kayong pumili kung gagamitin ninyo yung inyong Senior Citizens Card o yung promo na ina-offer ng establishment, whichever is higher. But that's not all. May iba pa tayong mga benefits bilang senior citizens. 5% discount sa water at electricity sa public utilities per household. Free na medical and dental services sa lahat ng government facilities at vaccines sa Department of Health. Maaring may dagdag na benefits din, depende sa LGU kung saan kayo nakatira. Makukuha ang Senior Citizens ID sa Office of Senior Citizens Affairs sa bawat syudad at munisipyo. In general, ito lang ang mga requirements.